least may matubduman ka nga Sano pa to. Ako ganyan wala naging ko may matubduman niya. Do last year pa to. Si Sano talaga lagi masahe to. Lalaway ka to. Lalaway ka da. Bro, storya. Another day na naman, may photoshoot naman kami. Walang katapusang photoshoot yung video shoot. Regalo si Mr. Arnold Evangelista. Welcome to Mega World. Anong kilanlan nun para maging maayo ka nga seller? First of all is preparation. Next! Preparation, planning, dress code, nice approach to the client. Presentably. Yeah. And then focus to presentation. You can contact me or contact Mr. Evangelista. Yes sir, yes tala ko sa Desyembre. Napapakaisan ako sa buong. Okay na. Thank you. Lagaskota. Cancel anay. Mabalik naman daw alas 3 ko no. Alas 3 naman ko ng photoshoot. Hindi madayon subong. Mangita kami na isang tintaga. Okay, sige. Bayad ta bills. Sige, pabangko kami. A few moments later. Ginahulat ko lang din si Jill, nagbayad siya sang bill sa bank. Kailan ko din naka-double park. Importante mga bills dapat updated para wala sa mga multa. After sini manyaga kami. Siguro pamasahe kami So medyo damo na kami sa mga hangin-hangin kag mga rapot-rapot sa lawas namon. Dapat pisga-pisgaon. Anyway, kailangan namon mag-relax. Sa life dapat kabalo ka man magpatawhay kag mag-relax. Kung hindi, always ka lang stressed. Kag basi magmasakit ka. So hindi man na mayo. It is always important to sharpen the saw. Ika nga. Kadami mag-isasang feeling updated ka bala sa mga bills mo kag wala ka mga delays. Pero syempre kita may mga financial difficulties man kita in some point in our lives. Kung sa una mga bills ko, mga balayaran ko, mga mortgages ko, damo ko sa una delays. So kahapo pala. Syempre kung may mga delays ka, may mga penalties ka, kasampaw pala. Kasampaw ang mga balayran, ang mga interest. Mas nagka-problema ka kay mas nagadako ang mga balayran mo. But good news no, kay lately updated na ang mga payments ko. Kagamat-amat ako bawi sa mga finances ko Pero honestly speaking, budlay. Financial management is a skill. Kailangan i-improve. Siyempre hindi man ko yung mangkaranon, but I'm trying to better my economic status. Siyempre gusto ko man magbulig sa mga relatives ko, sa mga family members ko nga siyempre medyo kubos gawa sa pangabuhi. Gusto ko man nga mag-improve ang amon nga economic standing as a family, no? Ako happy ako nga naabtan ko ang economic boom sa Iloilo kag I have the capacity makapadamo sa akong resources. Siyempre may duwa ko kabata, then they're still fairly young pa. Siyempre gaan ko sila sang advantage in life, like a very good education kag para ma-equip ko sila sang life skills kag makabulig sa ila kung pilakadlaw sila na ang mga buhi. Well anyway, I don't know nga kadrama ako subong. Siguro kay pa ko gahulat di kay Mrs. Talugay sa iya. One thing happy kita ko subong sa Iloilo kay ang Iloilo subong ya create kid opportunities sa tanan nga mga ka-start diri sa Iloilo. Damo jobs, damo pwede manegosyo, damo opportunities. So kung sa Iloilo ka subong, kung gutumon ka, most likely tamad ka na gid. You're goddamn right. Okay, kaya na si Mrs. Okay na? Nabayaran mo na? Yep.
Solve na kita? Oo. Wala problema. Balikay. Okay. Okay, so mangita kami sa Planyagahan. Dito Planyaga ka? Somewhere. So, kaya pa pamasahe. Bata mo? O gani. Dito Planyaga? Di mo gusto. Dito na lang. Gusto na naman sa festival. Okay, ma-drive ko na yung mangita kami sa Planyagahan naman. Okay, so nakadesisyon kami nga dili na lang kami sa Itria mangita sa Kalanan. Hopefully magsugot si Ilongga magkaon kami sa shabu-shabu. Wipe ko nakaagi. Shabu-shabu ta, pero matukhang ta. Sudsud ko no, sudsud. Wala. Wala masudsud. Si Gilda niya concern kinaya sa mga sudsud sa salakyan. Kung siya man apirming ka sudsud sa the shops, damo di restaurants eh. So namin di mapili ka lang. Ng pitso. Oo. Sige, duwa ka muna. Hindi. Ikaw yan? Ano? Manli ka, hindi rice. Oo, sige. Saka hindi rice, sa hindi. Alright. So, ganit dali ako subong. Kaon ako gina. In the middle of my lunch get with Jill, may contact nga ako nga tawo nga may kliyente to siya and she needs help kay a foreigner daw. So kailangan buligan yung siya kaya hindi pa siya kabalo mag-explain kay baguhanon pa lang siya. So ma-rush ko to subong sa showroom para makabulig ko to sa ila. Kaluoy man daan. Sometimes na ng sale daw on call doctor ka man bala. Sa mga emergency dapat ara ka dayon. Of course hindi amo na ka grabe kit pa sa mga doktor pero well dapat amo na may emergency ka man. A few moments later. Okay, so tapos na. Ayos man ang presentation. African American ng client. So nagbulig lang ko explain sa kano. Dugo naman ilong tay. Okay. I'm back. Mabalik naman ako sa subong sa IDAS tapusin ko itong akon nga sinamo. Ano? Oo, kung bilang tawag-tawo ko nga may kliyente ito. Nga, gaw man ko ito eh. Huwag pa ko katapos. Ubus mo na ya? Ako, wala ako. Gani. So, ayun ako na, mabalik ako ni Kaon. Okay, busog na kami. So, ang next sa amon nga itinerary, mapamasahe kami, anay ha. Ticket sa mga live, no? Pero, enjoyable man na. Busog, pwede nga pamasahe, bisan busog ka mo. Hindi pwede pa na ako. Pwede man na super busog, eh. Hindi nga ba si mag-utot ka? Isgaon? Malaki siya pinakapa ka ba? Sa ano kami mapamasahe? Sa Nuat Thai. Sa Mega World. At least lapit lang. Kaya ang photoshoot namon karon alas 3. So maka-squeeze in pa kami at least 1 hour nga nga pisga-pisga sa namon ng mga kalawasan. Kapila na ramon ginaistoryahan ni Jill nga magpamasahe pero permi lang kaka-postpone. Ako na lang nga nagamasahe siya sa balay. Kaluoy sa akon. Sa piyo ba? How baga lang gidang imo ginbutangan sang imagine news. A whole day massage na nag-work ako tapos sa balay massage ko biga. Di, syempre no choice ka man, plangga mong tawo mo. Ay. Hindi ko gani ba dumduman kung saan ulas mo kung ginmasahe nga bilong nga lawas. Ikaw ya kapilata ka ginmasahe nga bilong nga lawas. Nagay ka ta.
San-o pa to. Ano po, at least may matubduman ka. Nga san-o pa to. Ako ganyan, wala naging ko yung may matubduman niya. Do last year pa to. Si San-o talaga naging masahe to. Lalaway ka to. Ano kay kada? Bro, storya. Matay. Cool. One and a half. Okay, so ay namin sa bang San Wat Thai. Okay, hindi kami mapamassage subong. Okay. Kaya kapila na ma-postpone. Kaya sigugay na inakan sa amon. Hire si Miss. Ano name mo, Miss? Hailey. Hailey, okay. Say hi, ano sa vlog? Okay. So, papapong ko yan, ay. Ha? Hugasan ko na, anay, tiil mo mo. Okay, so, suksok na yung chinilas. Thank you. Dabaw, tiil mo ka? Okay. A few moments later. Okay, tapos na. Amya. Refreshing. Okay, makadun ako sa showroom para sa photoshoot ko. Okay, so back sa photoshoot naman kami ang original team napa-photo na. So, amo ni among division. Si boss ko gali. Boss Andrew, salamat kay Sensya lang boss na late ko kamay. Change location kami. We are the Backstreet Boys. Hello, ano nga lang niya, Pat? Followers. Say hi! Say Bart! Alright, so kami mga Backstreet Boys, masaylo kami location. Kaya dito kami ma-shoot sa walkway bridge sang mall pakadto sa annex. Okay, ari ka si Anton sa likod na ubo. Okay, nagasamok sa iyang tilaok. Ambot yung ano na. Nagasarawit. So dito kami ma-shoot dira sa walkway bridge nga na So amo na ni mall annex na. Wala to namon di sila. Kaya dili kami apwisto. Okay na, meeting view. Kay medyo elevated ka kag makita mo ang mall, kag ang hotel, kag ang Mega World Boulevard. Okay. O bisan sa Mega World na kami gobra, kag bisan dili kami ma-shoot sa mall, ginakigan mo kami gyapon. Kami yung tagi, ang ginasaway. Pero kay syempre natural na kay syempre dapat may i-enforce silang nga rules no. Karon pagusto na lang kami. Pero galing kay Dungol ang amon boss, ali siya Oo. Siya ni manabat sang tanan. So may last shot pa kami. Ambal ni boss Leo. Kay boss. Small but terrible. Small but terrible. So last ano na lang niya para sa amon niya division. Okay, finally natapos na gid man ang amon niya shoot. Mapuli na kami ari ng mga kids. Say hi kids. Hi. Oh, okay. Okay, thank you for watching. Bye-bye.